It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. Happy birthday! Mista sila guys. Sure lang. Uy, pista ba ya sa ilo sa Monday? Ato ta? Dili sila kuan kay handa. Da. So, we're doing thrift shipping, thrift shopping. Saan? Pak. Di ko sa healthy cream, Charlotte. Ha? Nice man ang color. Depende lang yun siya sa Paris nimo. Pindi lang yun siya sa mo Paris. Oh, gani. Okay ra siya man. So, we're doing thrift shopping. Or regards. Wow, negosyo. Nangwinta yarn. 20. So now they are doing their kwinta. Sila gipangkay. Uy, mag-hold taon niya dayon. Hold. Niya, oy. Ipang-hold din ang suoton ninyo dapat. Hello everyone, sumadto ta sa Cagayan de Oro, Bogo School of Arts and Trades kay magkuha ta og toolkit. So kung kabalo lang mo gidani guys, kaambak ko na gid ko dani sa akong gisakyan nga van because dugay kaayo siya ni larga. Dapat ang among call time is 1:30 and nagnilarga na ang van is 3:10. And grabe na kay kalit and ako naging gigna ng among maestra nga pwede ba nga malate kaayo ko, so ilang gitagaan og time terminal. And guys, look, nagising ko pa uli because nagsakay ko masakay ko sa kaning multi-cab pa uli sa Balingasan. Wala ko naka-feel ko ganina pagkuha dani kay naglisod yun ko kay late na manggod kayo ko. Supposedly makabot ko to 3:30 and nakabot ko 3:40 something, 3:50 naman ata da. So dyan naglisod ko, wala ko naka-film, so muni na. So as you can see mga kamars, pauli na ko dana and double ang akong gibayran tungod sa akong baba. Paliran Balingasag ni Samis Oriental. So we're going to auditor's Goodies residence to reformat Johnmarvelous laptop. Yes. Because it's a very color. So ngayon ay so dana nga time guys is my birthday ni and magpaayos sa gid ko sa akong laptop, which is didn't mo sa good si Godi nga wala mi silang balay, but pero magpaayo ko sa laptop so go na lang siya and nagpapalit siya sa mga gamit para sa iya
birthday mga spansahog. So nagtimpla mi magbuhat mi sa salad. So ngayon Yes. ay gagawa kami ng buko salad. So, first step is, So, we have ingredients natin ngayon ay meron tayong all-purpose cream. At saka Angel's evaporated milk. So ako nag fast forward guys, ako'y mga chika about life, and medyo dili kayo dapat nato mahibawaan, char lang. So mga chikadora gid ay mi no. So ayan kuan mi sa mong life, mga kilig-kilig moments, ayan sa on raw. And ganyan. So nakuan na siya, nag-upgrade siya sa kaning evaporated milk. I don't know evaporated milk, but sa kay gatas. So yun, nag-upgrade siya gatas, and yung giyabo. And ako pod, naghugas ko og kamot, bato ambot sa akong gibuhat ana nga time. So, ayan, nag-upgrade na pod siya. So maora na mong gibuhat guys, no. Naghimo lang gid mi og kaning kuan. Naghimo lang gid mi og buko salad. Ayan. Tapos na gulaman. Ay, gulaman ako kasabot di ayun. May pagulaman di ay imong na gikuan. magluto pa tayo. Magluto. Pero mas daghan siya, like, di ba? Gani, gamay So lang. nakatawa ko sa Tapos mga gibutang barato, sa mga gulaman. buko salad no kay Pero nata. okay na siya. Dapat di ay unta gulaman kay para daghan. Magandang buhay sa lahat. So ngayong umaga ay magtatagalog ako dahil marami akong followers na mga Tagalog or mga Filipino. Yeah, Tagalog sila. So mga 3 sila. Wala lang, gusto ko lang magtagalog para maganda ang aking pag-communication sa inyo. Ano raw? So ngayong umaga, so ngayon ay mag-unboxing tayo ng aking oven. Yes. Like, nag-video, di ba ko, last week. Di ba nag-video ko? So, katong video, nag-add ko sa kaning bisa pitulog akong cellphone. Nahulog ang box nga akong gibutulog ang box sa saan ko na ipagkuha. So nahulog man ang box, mangita ko lain nga masandalan. Maybe kani. Wait lang, ay set up sana. So first item, pamay na lang, pamay. So first item natin ay measuring cups. Yes, measuring cup, 1/3 cup. And ayan, diba? Meron tayong ganito. Hindi siya ka-focus rin. Meron tayong mixing bowl, stainless steel at saka 12 diameter, 5 to 6 quart capacity. Yes. You know what is this? This is a wire whisk. Yes. Stainless steel ito at length na 12 inches. Nani ba ka 12 inches? Nani ba ka taas niya? 12 inches ni Sia Diaz. So, cheese grater ini siya. Yes. Cheese spatula may, di ba? Spatula. Meron tayong chef's knife. Yes, bread knife. I'm so very lucky nga nakakuan ko dani noon, dawat ko dani kipa upang ako ay upang maka-start ako ng business, no? Next is weighing scale. Timbangan best para sa magtimbang ka, kung maghimo ka og kaning pandesal, mo lang timbang dani para kaparihas siya tanan o mahibaw-an nimo kung pili mo mahimo.
parehas siya pa. Para dili mo kuan ang isang dako man ni kamay man ako na nabita. Flour sifter. Yan, flour sifter. Ang laki, no? Ang laki. Stainless rin siya. Otro. Measuring cup, spatula, mixing bowl, weighing scale, piping bags. Ay, ito, piping bag. It's a ball, silicone. Nice siya. Guys, the most awaited item. Yes, so we will unbox this one. Ayan, guys. So, makita natin ang manual. Ayan. So, na manual. Wow. Oh my goodness. Ma-open siya. Tsaka meron din dito pang lechon. Lalagay lang natin siya dito. At saka ito pang bake natin. Ayan, halata nga dito ko kabalo. So yan lang po. Ano siya guys? Kuan ni siya 45 liter ang capacity niya. Ito ba ko? Nasayot ko ha. So muna siya, no? Nice siya dito. Living direct ang iyang kuan.